Da nagadalak basit nga kwa, di arnes. Oh. Amukti kwa. Aray! Oh, di ba? Nagalistaw. Oh, ngayon na. Apay ka na, Kahit mo kanong ako ah, sumrot ng barangay tanod. Haw, tsakayat. Agtambay lang ang bakit. Kat katum ka nun iba ah. Ayan na, may kagabat. Sige, tatakan. Una yun lang nagdala ni Bahak. Agayat manin, ti baro abartikero. Mag-sweeten, animal. Unang utang ngayong buwan. Sakto. Payag maigla ako. Bak! Oh, apaya po kagawad. Kaya mo katrabakaw? Kapira ka? Madila puro tambay, tamom. Ano nga trabaho kagawad? No manager, majik kaya. No bisor, majik malakaya. Na manakaadan, mabalinak di ko ah. Binagkatan tiri kinagbilag. Madi nga kasjay. Agsapsapo lang gamin ti tanod ko. Nya, kaya mau? Tanod? Teka lang, pagpanunutak lang. Madim nga pagpanpanunutan na yun. Ikang kalagor to Bramon. O sige, ang mga pagpanunutan na yun. O sige, musumuri ka nga tanod. No dati nagre-re manita kanton kas kada kalsadan. No ganawa, mamati dangod kanyak. Nya, mamati da atad da mo uniform ni. Adda pa'y batutam. Umayat sa kagawad. Kaso, baka do mapangor ko. Ang kaunay na unget anawam lang suda, tama di dagsisinakit. Umayat sa ata kagawad ah. Mom, medyo dami lati amok tekas to kita ako ah. Da nagadalak basit nga kwa, di arnes. Amok ti ko ah. Pang tamaan kanyam di vital points mo, tat no nalisto ko lang agkapsat. Basta na oh. Aray! Oh, di ba? Nagalistaw. Oh, ngayon na. Nga kamutin. Siya pa'y mo ti pangidim mo amoy. Ki ipakpakitak lang mit nga amok gamitin natoy. Oh, mayat sa. Mayat nga talaga ah, ta hanak nga kailangan nga isuron, ta amok ti aramidikon. Nga, bago mo rugyanam, dumugog ka pala ti bagak Ay, kasjay. Kailangan nakpay nga i-seminar. Kuwan kailangan mamuam pa lang itamakin mali. Tama di da ka nga ireklamo. Ah. Eh, kagawad ka sa naman ano ka di pinagronda. Kisa kaya nyo di barangay service tayo agikot kayo ti barangay tayo. Kasjay. Ah, nalaka lang magayam. Eh, kasano nga no ti malabasak agi inumit ta. Tapos awisin da nga ginom, di makitagay mo lang. Siyempre, narigat tumanggi, lalalo na kumparim. Sus! Madi nga agbalin Di agbalin ti grunda nga na bartek. Agung ti kapitanan Sayang arak ajin. Sugur dal-alayan ka nga tanod. Tagtino ka. Kahit musawin, anak nga natin ako. Natino ka mo, sugur dal-alayan ka. Nga, madi ka gisungsung to ti inum lalo da kita nakatambay. Eh, kasano no libre kagawad? Kapigilan pala tamari-rit nam Sakto bahala kan nyamon. Dapat ditanod ko, tatino. Tatay mo pa ibaga nga natin oh. Sa balin sa talaga ti pinagkitam kanya kagawad na Sa bali pa katamaan na talaga ito eh. Di unay na pudot taulo Dapat ka na, kalmado ka lata. Uri pukpukin da ka, kalmado ka. Nay. Madiya ka tangalogid jay. Badi, ardi ka mo't peace in order. Oy. Peace in order? Mayat sa adya. Wey, nung nasayat ti pakikadom ti tao, nasayat ka ti barangay. Ay, kasdiya. Kapay kagawad, nakita na nga nagwalatan niya. Madipay mo, sugur dal-alayan ka nga tanod ko. Oh, sige, kagawad. Sumuri ka nga tanod mo. Ngim pang pangasim Pabalyan naman pa lang, uray 1.5 lang.
Naibos nga minadya, gasulkin bagas kaon. Nya kami ting. Di ka pinakarugrug eh. Bumalbalikan. Kimbaga mo, siya ti bahala kanyak. Kaya ano nga ti pamigsak nga gronda, no? Awan mo ti may paypayunig ko ti bagay. O sige, siyak ti bahala ka niya mo. Mapangkantulat ti balayan. Awan dalaktat ta. Daka di kagawad rum-rum marangawang kwartana. Adda, siyak ajay. Mapangkantulat ta ka di balayan. Baka ano mapanak iti, awan tuman taon. Adda, ako mo papanagtat ta. Agsapula lang mo ti tanod ko. Baga mata hanggang agpaspasaw kanyak, bahala ka, perjang ka. Ukis ti sabam. Ikang kalagor to bramon, pirjan nagpay. Perjang ka nga talaga, nomok nga maliatar aramiday, madi nga itulaw. Haan mo't ura kas tuyak. Madik mo't ibabay dati bagbagek. Amo mo't tinasya atkin maday. Good. Tatno amok nga nasyata di sursurotak. Ngam, ato ti may bagak kanya ma. No runda, runda. Madi nga babae kan arak ti ubra ma. Win ka di. No babae lang kahit tablain. Ngim di arak, di alam mo kagawad. Haan yung masursuruan tulad tata. Ta kadkaduan kan tumay. Di ka nain tanto nagkadwa kagawad. Baka agsinukat robata, ano kasday? Nagadulamin tammo. Atan iti yun porme. Kapanak pigsapol ti kadwam. Damdam ako manis. Nagtungtong tapay lang, awan marami kutog. Ay, madigbalin. Nagadupay to braot. Nagsapol akpay ti kadwam. Nagadupay reklamo di barangay hall. Sige kagawad, dagalwad ka nga raw. Ayay, natrabaho ko. Ano panganda ng Paskon. Beg mo digla na ako. Arto nga ta ni Andres. Andres! Andres! Tao po! Tao po! Apay kagawa, darate ka. Arta nila kay Mau. Ara di likod kagawa, apay ya. Damagat la ko mano kaya nati trabaho. Ano ka trabaho kagawad? Ha? Barangay tanod ko kuma. Alaay kuma, duwada ni Baak. O sige kagawad, ibaga kinilakay ko. Lakay! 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 Ayaw ba na ka ni kagawad? Apay ka now? Kahit mo kanong ako sumrot ng barangay tanod? Haw, tsakayat. Agtambay lang ang bakay. Kat-katum ka nun ni Baak! Ayan na, may kagabat. Sige, tatakan. Tunayan lang nagdala ni Baak! Nagbayag na dagijayon. So dalang gord, kikan, kitarabahon. Hey, kagawad. May bagay mong kagawad. Ayun rin, Mike. Tayong kagawad. Sige, sumuro ka no bigatay. Ang samantala lang ata Ang pay inagan mo. Ang pay gamin budget eh. Ayos lang kagawad. Mabayin natin yun. Na, kano kami grubigin ni Baak? Bagay ko mo lang kagawad. Kuwan, ali ay. Madamo kong kayong kagawad. Manumat ti perman mita. Nyamit ting. Adi ka pinakarugrug eh. Ay sahod, ti damdamaga mo. Parehas kay lang ni Baak. Pasensya kang kagawad. Excited ka na. Ana, kano kami nga duty ni Baak? Nay, mapalabang kamay. Nya nga duty. Ag-report kay pa barangay Ay, kasi kagawad. Kung na nuriktan. Excited pa yung garod. Kung ano may suot kutatan. Kano garod? Urayan nyo, payabang kayong tulak ta. Baka no next year pa yung mga kagawad. Baka nakasapulak to tinapintas nga trabaho ka. Maday, basta payabang kayong tulak ta, no kailangan na Sigurad kagawad. Ibati mato yun Ta, wala man din na pa pinag-duty. Ag-duty no rabain, advance. Nice. Tiket ko nga tanaw, nagagawit. Ay, nagagawit nga talaga kagawad. Nung ni Baak ngayon alam, sa dotajay, naglato magri-ring. Apa ngayon alam pa lang kakakuha, barangay tanawd. Nalaing kami na ding agpuyat, so nga pang night duty, so ngayon nalakajay. Nice. Supay kagawad. Kanapa natatadal mo dito kagawad? Kagawid daw, nadupit na ramidik ti balay. Masinsinit ka kanyak, adi may sa halos madinakit nga papanawin. Kung di kami magparehas ti panunod di kagawad, siyak na pamilya akong sunawan.
Sige, nagarudeng. Sige, Basta kagawad. payabang kayong tulatan. Di ka tayong pamirinda. Mamisan tong kagawad. Reklamo ka pa ilang. Pinakachim-chim po na. Katrabaho ko, barangay Tanaw. Talati maksok ti ko uniform ti daw. Duty ako. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang iniintay mo? Check out mo na yan!